Naayos ko na ang lahat, Remy. Nakahanap ako ng bahay na malilipatan natin. Mas maganda doon. Promise, mas malaki. Kayo na lang ni kami nang iniantay ko eh. Pero Remy, promise. Promise. Hinding-hindi kita sasaktan ulit. Pero, Alan, wala pa akong binibigay na sagot sa'yo. Alam ko naman, hindi mo pipiliin yung Nathan na yan. Remy, mas hindi mo gugustuhin maging tatay-tatayan ng anak ko yan. May itsura pa lang, mukhang wala nang ginagawang tama eh. Remy, ako. Tayo. Tayo dapat magsama. Alam mo naman yun eh. Ako to, si Nathan. Yan pala yung itsura mo. Guwapo, no? Oh, warning lang, ha? Call my love. Ay, ma, si Nathan po pala. Boyfriend ko po. Buta si daddy, ha? Huwag kang matakot, nasaktan ako. Kung siya mahal mo, ayos lang. Masakit. Pero mas gusto kong makita masaya ka. Pero mahal ko kayo, Remy. Hindi paglalakaw ko kayo ng batayan. Eh kung magkakaproblema ka naman sa kanya, sabihin mo lang ako. Ngayon mismo, gusto mo puntahan na natin ngayon. Kunin natin lahat ng gamit. Alam mo kung sino nandun nung wala ka? Si Nathan. Oo, disgrasyada ako. Pero tinanggap niya pa rin ako. At nung halos mabaliw ako sa sobrang lungkot, siya ang nandun para sa amin ni Camille. Para patawanin kami, para protektahan kami. Di ko naiintindihan, Remy. Kahit kailan, hindi ako magkakaroon ng problema kay Nathan. Hindi na niya kailangan mangako na hindi niya ako sasaktan dahil hinding-hindi niya ako sasaktan, Alan. Sigurado ako doon at sigurado ako sa kanya. So, ano sinasabi mo? Pipiliin mo yung sang ganong yung? Alam mo, Alan, feeling ko noon, ako swerte-swerte ko. Dahil pinili mo ako. Pero ngayon, alam ko na mas maswerte ako kay Nathan. Dahil nire-respeto niya ako. Kahit kailan, hindi niya pinaramdam sa akin na mas maliit ako. Na hindi ako karapat-dapat sa kanya. Nakahanap ako ng totoong katuwang. Remy, hindi ka nag-iisip eh. Siguro nga ikaw ang dapat kong piliin. Pero Alan, hindi yan ang nasa puso ko eh. I'm sorry. Pero tama ka. Huli ka na. Nathan! Aalis ka? Nasa loob lang si Camille kasama ng mama mo. Hindi ka malang magpapaalam sa akin. Tingin ko mas makakabuti na yung ganito. Tama ka. Si Alan ang pinangarap ko. Hindi mo na kailangan ulitin yan. Pero Nathan, ikaw ang totoo. Ikaw ang gusto kong maging totoo. Mahal kita, Nathan. Sorry kung ngayon ko lang sinabi, pero kasi sa tingin ko takot ako eh. Kasi nung huling beses na nagsabi ako ng mahal kita sa isang tao, sobra akong nasaktan. Pero Nathan, mahal kita. Hindi nagtagal ay nagpakasal kami ni Nathan at nagpatuloy na maging pagkatuwang sa buhay. Sa ngayon ay masaya kaming nagsasama-sama ng aming mga anak. Maaaring hindi si Nathan ang una kong pag-ibig. Pero nakasisiguro ako
na siya naman ang huling taong pag-aalayan ko ng pagmamahal. Hanggang dito na lang, Remy. Maaalam mo kaya ang sumunod?